Ka-Express, live update tayo ngayon sa malaking laban ng Gilas, Pilipinas kontra Australia Boomers sa FIBA Basketball World Cup 2027 Asian Qualifiers. Ito ang final game ng Gilas sa third window at gaganapin ito sa RAC Arena sa Perth, Australia. Ang pinaka-importanting development bago ang laro, hindi maglalaro si Justin Brownlee. Ayon sa update, ruled out si JB kontra Australia dahil sa multiple injuries, kaya all local lineup ang asahan ng Gilas sa napakabigat na matchup na ito. At dahil dito, mas lalong lalaki ang responsibilidad ni na Kevin Kembao, Juan Gomez-Tiliano, Carl Tamayo, Dwight Ramos, RJ Abarrientos, AJ Edu, Mike Phillips, Junmar Fajardo, Chris Newsom, Troy Rosario at Justin Baltazar. Malaking hamon ito dahil ang Australia ay isa sa pinakamalakas na basketball program sa Asia Pacific. Malalim ang lineup, physical sa depensa, mabilis sa transition at disiplinado sa half-court execution. Sa unang meeting ng dalawang koponan sa qualifiers, malinaw na nakita ang laki ng agwat sa physicality, shot-making at defensive pressure, kaya sa rematch na ito, kailangan ng Gilas ng mas kontroladong laro. Ang key to win ng Pilipinas, limitahan ang turnovers, protektahan ang rebounds, bantayan ang three-point line, at huwag payagan ng Australia na makatakbo sa open court. Kailangan ding maging matalino sa shot selection, lalo na dahil wala ang usual late game stabilizer na si JB. Para sa Gilas, hindi lang ito tungkol sa panalo o talo, isa itong malaking test kung gaano nakalayo ang narating ng bagong core, kung makakasabay ang Pilipinas sa Australia gamit ang all-local lineup. Malaking statement ito para sa future ng Gilas program. Express, simulan natin ang pre-game analysis ng Gilas kontra Australia Boomers. Ito ang klase ng laban na kailangang paghandaan hindi lang sa emosyon, kundi sa eksaktong game plan. Ang Australia ang malinaw na mas mabigat na kalaban sa papel, mas mataas ang level ng international experience, mas malalim ang rotation at mas sanay sila sa physical style na kadalasan nagbibigay problema sa Asian teams. Pero ang malaking story dito para sa Gilas ay ang pagkawala ni Justin Brownlee. Sa mga nakarang international windows, si JB ang naging stabilizer ng Gilas. Siya ang go-to option kapag broken play, siya ang gumagawa ng puntos kapag hirap ang opensa, siya rin ang nagbabalanse ng spacing dahil kailangan siyang bantayan ng depensa kahit saan sa court. Ngayon, wala siya. So, ibig sabihin, hindi pwedeng umasa ang Gilas sa isang import-level closer. Kailangan team-based ang atake. Dito papasok ang unang key matchup, Gilas guards versus Australian pressure. Sina RJ Abarrientos, Juan Gomez-Tiliano, Chris Newsom at Dwight Ramos ang kailangang magdala ng bola ng maayos. Ang Australia ay hindi lang basta malaki, kaya nilang mag-pressure sa perimeter. Kapag naging careless ang Gilas sa passing lanes, automatic transition opportunity yun para sa Boomers. Kaya ang unang rule, no lazy passes, walang soft dribble, walang pilit sa cross-court pass. Against Australia, ang isang turnover pwedeng maging mabilis na 5-0 run. Pangalawang matchup, front-court battle, kailangang magtulungan sina AJ Edu, Junmar Fajardo, Mike Phillips, Carl Tamayo, Kevin Kembao, Troy Rosario at Justin Baltazar. Hindi pwedeng isang big man lang ang sasalo sa physicality ng Australia. Si Junmar pwedeng gamitin sa half-court sets para pabagalin ang tempo at kumuha ng fouls. Sa AJ, ang importante, sa rim protection at defensive mobility. Si Mike Phillips pwedeng maging energy guy sa rebounds, loose ball at hustle plays. Sina Carl Tamayo at Kevin Kembao naman ang kailangang magbigay ng spacing at decision-making mula sa forward spots. Pangatlong key, Kevin Kembao and Juan Gomez-Tiliano must continue their momentum. Matapos ang magandang performance nila kontra New Zealand, hindi na sila pwedeng maging passive. Sa KQ, kailangan maging connector, hindi lang scorer, kundi passer, screener, at secondary creator. Kapag nag-double o nag-collapse ang Australia, kailangan niyang hanapin agad ang open man. Si Juan naman, kailangang aggressive pero controlled. Kapag may lane, umatake. Kapag may shooter, kick out. Kapag walang advantage, reset. Fourth key, defensive discipline. Australia loves to finish mistakes. Kapag late ang close-out, 3 points. Kapag hindi nag-box out, second chance points. Kapag nag-overhelp, open corner shooter. Kaya kailangan ni Gilas ng communication sa bawat possession. Hindi sapat ang effort lang, kailangang tama ang timing, tama ang rotation, at tama ang spacing sa depensa. At pinakamahalaga sa lahat, tempo control. Kung magiging takbuhan ang laro, advantage Australia. Kung magiging half-court,
possession by possession battle, may chance ang Gilas na manatiling dikit. Kaya dapat maging patient ang Gilas. Use the clock, move the ball, attack mismatches, force Australia to defend deep into the shot clock. Para sa Gilas, the path to win ay hindi madali, pero malinaw, protect the ball, rebound as a team, defend the three-point line, and get balanced per action from the young core. Kung magagawa nila yun, may laban ang Pilipinas kahit wala si JB. Well, kung titingnan natin ang realistic path ng Gilas kontra Australia, hindi pwedeng ang mindset ay makipagsabayan lang sa scoring dahil kapag naging shootout ito, mas malaki ang advantage ng Boomers. Mas sanay sila sa high-level pace, mas malalim ang rotation, at mas mabilis silang makapag-convert mula depensa papuntang transition offense. Kaya para magkaroon ng chance ng Gilas, kailangan nila gawing possession game ang laban. Unang key, first 5 minutes, napaka-importante ang opening quarter. Kapag nakakuha agad ng malaking lead ang Australia, mapipilitan ng Gilas na magmadali. At kapag nagmadali ang Gilas, doon lalabas ang turnovers, forced shots at defensive breakdowns. Kaya sa simula pa lang, kailangan kalmado ang execution, hindi kailangan makalamang agad. Ang importante, manatiling dikit ang score, malimit ang easy baskets ng Boomers, at hindi mabigyan ng early confidence ang crowd ng Perth. Pangalawang key, balanced scoring. Dahil wala si Justin Brownlee, hindi pwedeng isang player lang ang magbuhat. Kailangang mag-ambag sina Kevin Kimball, Juan Gomez-Diliano, Carl Tamayo, Dwight Ramos, RJ Abarientos, at kahit ang big men sa loob. Kung magiging predictable ang offense ng Gilas, madaling babasahin ng Australia. Pero kung maraming threats, mas mahihirapan ang Boomers mag-load up sa isang side ng court. Dito importante si Dwight Ramos. Hindi kailangang pilitin ni Dwight ang laro, pero kailangan niyang maging stable presence. Kapag magulo ang possession, siya ang pwedeng mag-settle. Kapag may mismatch, siya ang pwedeng umatake. Kapag kailangan ng defensive stop, siya rin ang isa sa inaasahan. Sa ganitong klaseng laban, hindi lang points ang sukatan, kailangan leadership, composure at decision-making. Para naman kay RJ Abarientos, malaking test ito. Kailangan niyang basagin ang pressure ng Australia, pero hindi siya dapat mahulog sa trap ng sobrang bilis. Kung may open three, take it. Kung may lane, attack. Pero kapag wala, kailangan niyang i-reset ang offense. Australia will try to speed him up. Kaya ang laban ni RJ dito ay hindi lang physical, kundi mental. Sa front court, malaking papel ang rebounding. Hindi pwedeng isang big man lang ang mag-re-rebound. Team rebounding ito. Guards must help. Wings must box out. Dahil kapag binigyan ng second chance points ang Australia, doon lalaki ang lamang. Sa international basketball, ang offensive rebound ng kalaban ay hindi lang dagdag possession, momentum killer yon. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.